Game. Okay. Game ha? Huwag gagalaw. Kita. Sawa. Tawa ka? Yeah. Pa. Ang hirap ng ginagawa ko, ma. Ba't kasi kontrolado mo yung Oo, kamay mo? huwag ka nang lumiko. Parang nga maano mo yung hawak eh. Ano? Sa pa ba? Sa Alas pa, na. ha? Mabuhok! Buhok mo yun sa ilong, no? Hindi, mali. Ano? Mali. Ito? Ito. Dibdib ko. One all. Ay, ano ba? Tama na naman natin na mamaya na. Okay. Saga dito. Yan. Kita ba tayo, kita? Yeah. Tingnan nga. Yummy. Ano na? Ito na. Ito na yung kamay mo. Tayo, puro mukha lang yung ano mo, para kang baliw. Isa pa. Last na. Yung dito yan sa may ano mo. Ang daya na! Dumikit yung kamay mo! Bakit? Sorry! Hindi counted yun! Hindi counted yun! Oh, parang kang ano. Ano ka ba? Hoy, dumikit yung... alam ko! Bahala ka. Kasalanan mo. Yung huling part na dumikit yung ano mo. Huwag tayo mag-away dito. Huwag tayo mag-away dito. Hindi counted yun. Ay? Kasalanan mo yun, ma. Hindi ko kasalanan yun. Negligence mo. Inusuin. Wala. Hindi counted yun. Hindi mo dito na. Parang baliw. Hindi counted yun. Hindi counted yun. Negligence mo yun eh. Negligence mo. Tinikit mo yung kamay mo eh. Ang dinikit! Ito lang ang ginaganon ko sa'yo, oh. Hindi counted yun. Dahil. Okay, game. Ang tagal mo na kasi tali lahat. Yan. Oy, ano ba yan? Inaangat yung ano. Parang makakita na. Yan daya. Nakapikit nga ako, kulit mo. Daya. Okay, isa pa. Ayusin mo, tignan mo. Ano ba? Huwag kang umangat nga kasi nakikita mo yung... Hindi na alam mo, nakaganyan yung kamay mo. Paano Oh, ko yan, mararamdaman yun? Tangin na mo, no? Yeah. Ano yan? Wait. Ba't alam mo? Alam mo, sira ulo ka ba? Dugas? Alam? Ito naman. Parang ka dito. Hoy, diinan mo naman. Uy, okay naman yan, ma. Ikaw lang ang parang ano, hilig mo. Daya. O, tingnan mo, nililikot mo na agad yung kamay mo. Ang tagal, ma! Ito na. Sa papang sipil. Uy, binago. Siko. Masalamat ka, balot ako. Oh, bakit talaga mo? Halata ka na agad eh. Ano ta? Oo. Hindi ko Game. nga, nagdadalawang isip ako eh. Game. Tali mo.
Okay ko? Okay. Sige. Ayusin mo nga. Pa walang nakamdaman. Ayusin mo. Ayusin mo. Alam mo? Harap na itsura ko. Huwag ka tingin ng tingin. Diretso ko lang, dam. Talala na doon. Talala talaga na doon. Tanda. Ang hirap na kalagayan ko, ma. Halos tumambling na ako dito. Okay, last na to, ha. Ayusin mo. Tangina. Bakit sinasawsaw mo lang eh? Okay, okay. Isa pa. 1, 2. Lips? Ah, mali. Dila. Lips yun eh. Dila. Eh paano talala na doon? Kasi pag inano ko sa'yo, hindi. Ako, ginagano ko lang din naman. Parang bal. Ikaw, pagkatalunan ka, galit na galit ka lagi. Ang daya mo kasi. Tuwad. Ah, siko. Wait lang. Ilong. Kamalikot. Nagubad ka ba? Hindi. Ba't ako maghuhubad? Ang tagal, malaki kang Ito na, matagal. ito na, ito na. Gusto mo? Ba't pababa? Masaya. Ano kaya yung ba't pa ganyan? Saglit, saglit. Ba't pa ganyan yung tutok lang? Ito na, ito na. Ito na. Gusto mo? Dito yan, sa may ano. Sa may paa. Bakit? Uy, bakit? Oh, tapos na, nawala ko na. Paano mo sabi? Ah? Paano mo sabi? Naramdaman ko, umangat yung paa mo, tsaka nahawakan ko. Alam ko yung legs mo dito. Ang daya mo talaga! Ano ka ba? Jesus Maria Joseph. Oh, dali. Ano? Ayoko na. Last na, last na, last na. Ayoko na. Daya mo talaga. Last na, last na. Ay, joke lang ko Isa pa. Doon din ulit. Okay, okay. Doon nga ulit. Huwag kang magalo. Ba't nababaliktad yung kamay ko? Ah, kasi hirap na kalagayan ko. Isa pa. Wait lang. Ang hirap na kalagayan mo ah. Huwag kang maingay. Yung ko lang, huwag ka na. Ayaw, natignan mo, ginaganyan mo na. Kasi nga nahihirapan ako dito. Ginagawa ko na alala Hindi yun ko na mahawakan. Yan. Isa pa. Pirapan mo ako. Ulul pinapahirapan. Ano? Isa pa. Last na to ah! Ayusin mo kasi. Wait na, ang hirap kaya! Ano yan? Ano? Dali ka mo lang yun eh. Hindi ah, si Iko yun. Oh, para. Oh, ay bakit? Sinong nalo?
Ikaw, ang dami mong dinuhulaan eh. Ang daya mo kasi. So, yan, okay na yan. Guys, Dito nagtatapos. dito na nagtatapos yung walang kwentang kalokohan na yun. Puro reklamo kasi, hindi marunong... Reklamo? Puro, walang ka, kala ko malakas ang instinct ng babae. Madaya ka lang. Madaya ka lang! So, ayun, dahil ayaw niya mapatalo, so, pares na kami may punishment. Yan. Kailangan mo yan, no? Baka dalawa. So, dalawa kami. Ito mo yan yung buto ma. Oh, dalawa. Oo, mamaya. So ito yung una. Asim! Ha! Ang pangit mo. Uy, usimutin mo. Ito na! Ito pa. Isa. Hindi pa nga ubos yung akin. Ang asim! Malamang. Ito na! Ikaw pumipili ng kakainin ko. Kala mo di ko kita. 1, 2, 3, go! Oh, grabe! Alam ko na sa challenge natin. So, ayun guys! Ha! Asin! Sarap. Parang naiyak ah. Yun. Ito ka. Isa pa. Busan na natin to. 1, 2, Last na ka? cheers! Ah! Ba yan? Wala ka pala eh. Grabe! Ah! Sige na, tapos na. Ano? Ano na yan? Oh, yun na. Panyo ka pa ba dun? Ito ko pala. Pagkanayin na lang. Dito na lang, dito na. Sige, labanan pa. Ayan. Pwede mo kung gusto ka. Okay. Ito. Yun. So, yun! Pareho kami kumain ng kalamansi. Pareho na lang kami kumain para di na maghimutok tong isa dahil di marunong magpahula. Medyo nahiya din ako magpahula ng mga ibang parts. So yun, maraming salamat guys. Shoutout lagi sa mga dapat i-shoutout. Hindi na tayo Patuloy magpakapangalan. na sumusubaybay. Shoutout mo ulit si Madam Sarah mo. Sarah! Hi! Yan, shoutout po kay Sarah Bermas. Sarah Bermas, yan. Maraming salamat lagi sa suporta at sa panonood. Yan, shoutout din sa... Yun, nakalimutan ko yung mga isa-shoutout ko. So, okay na yan? Yun, maraming salamat sa mga bago sa channel natin. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Hit notification bell. And, Like! Pag may time, comment. yan, maraming salamat. God bless. Peace out.